Before we begin, make sure that you understand well the 5 properties of parallelograms. Kung hindi pa, I suggest panoorin niyo muna yung ating video tutorial on how to apply the properties of parallelograms in detail. Ngayon, kung palagi mo okay ka na, let's get started. Problem 1. GRAM is a parallelogram. Find the length of MA. And with respect to the position, yung GR na 12 units at MA na hinahanap natin are opposite sides. At ang gagamitin nating property dito ay yung property 1 na ang sabi ay opposite sides are congruent. In other words, kung ano ang measure ng isang side sa parallelogram, siya rin ang magiging measure ng kaharap niyang side. So here, pwede na tayo magbigay ng final answer ng MA ay 12 units din. And that's it. Yun na yung ating final answer. Next, problem 2. GRAM is a parallelogram. Find the value of x. So dito, hinahanap natin yung value ng variable na ito. At isipin mo na lang, ano dapat ang value nito na kapag dinagdagan mo ng 5, magiging equal sa kaharap niyang side na 9. Answer, 4. Pero syempre, minsan medyo mahirap i-solve yan mentally, di ba? Kaya gawin natin, gawa tayo ng equation ng x plus 5 ay equal sa 9. Kasi nga, magkaharap silang sides kaya dapat equal sila sa isa't isa. And ito na ay isang linear equation. Ilipat natin yung 5 sa kabilang side. Pag ginawa mo yun, magiging negative yan. So, mangyayari dito, x equals copy 9. Yung 5 magiging negative 5. Tapos simplify, x equals 4. And that's it. Ito na yung ating final answer. Next, problem 3. GRAM is a parallelogram. Find the length of RA. Kung kaya mo itong solve mentally, better kasi makakapag-save ka ng time. Ngayon, kung kailangan talaga ng solution, gawin natin, gawa tayo ng equation tulad ng item 2. Sulat natin, 3x plus 2 ay equal sa kaharap niyang side na 2x plus 7. Ito ay isang linear equation pa rin, kaya pagsamahin natin lahat ng linear terms sa isang side, tapos lahat ng constant terms sa kabilang side. So gawin natin si 2x, lilipat sa kabilang side, magiging negative 2x. Itong 2 sa right side naman lilipat, magiging negative 2. So mangyayari dito, magiging 3x minus 2x. Tapos yung 7, kopyahin natin. Yung 2 magiging negative 2. And then simplify, x equals 5. And that's it. X must be 5. To check, substitute nyo yung 3x, 3 times 5 yan, 15 plus 2, 17. Dapat yung kabilang side 17 din after substitution. 2 times 5 is 10 plus 7, 17. Next item. Still, GRAM is a parallelogram. Find the length of GM. Ang GM ay ito. Ang kaharap niya ay walang binigay na measure, kaya hindi natin magagamit yung opposite sides dito. Pero, ang GR at MA are also opposite sides. May binigay siyang measure. Kaya you can use that to build up an equation. At ang equation na mabubuo dito ay 6x minus 10 equals 3x plus 5. Wag na wag natin gagawin na yung 4x minus 1 equate natin kay 3x plus 5 o kaya kay 6x minus 10 dahil walang property na ganoon. Ang property lang dito na which involves sides ay opposite sides. Kaya gawin natin, hanapin muna natin yung x dito, yung value ni x dyan using this equation. Pag nakuha nyo ng x, i-substitute mo dun sa GM. So let's do that. Solve natin to, magiging 6x. Lilipat yung 3x, magiging negative 3x equals, yung 5 ay kopyahin natin. Yung negative 10, lilipat magiging positive 10. Simplify this, ito ay 3x equals 15. And then, ito ay kailangan ma-divide both sides by the numerical coefficient of x, which is 3. Simplify, makakancel yan. Ang x ay 5. And that's it. Ang x ay 5. However, ang question ay GM. Kaya ang gawin natin, kopyahin natin sa GM. Ang GM ay may corresponding value na 4x minus 1. So, kopyahin natin yan, GM. Yung 4 dito, gawin natin 5. Kaya yan ay magiging 4 times 5 minus 1. Copy ulit, GM equals 20
minus 1. Tapos simplify further, GM is 19. And that's it. Ito na yung ating final answer. Na GM is 19 units. Now, to extend this problem, pwede natin makuha din yung actual value or measure ni MA and GR. Substitute nyo lang siya dyan. Ibalik nyo lang siya sa 3x plus 5 saka 6x minus 10. Try natin mentally. 3 times 5 is 15 plus 5, 20. Dapat yung kaharap yung side, 20 din. Try natin. 6 times 5 is 30 minus 10, 20 also. So tama yung x na 5. And ang final answer ay GM is 19 units. We can extend problem 4 into this problem. GRAM is a parallelogram. Find its perimeter. Ang perimeter, tandaan lang natin na yan ay palaging perimeter is equal to the sum of all sides. Kapag alam mo yung measure ng apat na sides ng isang figure, alam mo na rin yung kanyang perimeter. I-add mo ng lahat yon. Pero dito dahil we are dealing with a parallelogram na kung saan ang opposite sides are congruent, we can modify the formula for the perimeter. Pwede natin sabihin na the perimeter of a parallelogram is equal to twice the shorter side plus twice the longer side. So, kailangan lang natin na isang shorter side saka isang longer side. Pag alam mo na yon, pwede mo na makuha yung kanyang perimeter. Ngayon, dahil ito nga ay kamukha lang ng halos ng problem 4, pwede natin kopyahin yung solution natin doon na kung saan ang GM ay na-identify na natin, yung isang shorter side. So, isang longer side na lang ang kailangan natin dito. And pipili ka lang ngayon kung 3x plus 5, yung GR ba or MA. Kahit alin dyan, pwede naman. Let's try or let's choose GR. GR is equal to 3x plus 5. To get its actual measure, kailangan lang natin i-substitute yung value ni x, itong x na 5. So 3 times 5 plus 5 yan. At ang GR ay magiging 20. Okay? So GR is 20, GM is 19. Longer side to, ito ay shorter side. Now, para sa perimeter, final answer natin, perimeter is equal to 2 times ng shorter side plus 2 times ng longer side. Perimeter then becomes 38 plus 40. Final answer, perimeter is 78 units. Pag walang binigyan na unit of measurement, lagay na lang natin units. So ito na yung ating final answer. Okay? Problem 6 is also asking for a perimeter. So perimeter ng given GRAM. So gawin natin dito, pansinin natin na dalawa ang variables na involved na magkaiba. May variable x and y. So gawin natin ay unahin nating hanapin kung ano yung values ng mga variables na yan. Tapos i-substitute natin sa given expression para malaman natin yung actual value or measure ng given sides. So we can equate 3x minus 5 to x plus 7 kasi nga sila ay opposite sides. Also, yung 2y minus 7, pwede natin siyang equate kay y plus 3 kasi magkaharap din sila. To solve the first equation, magiging 2x equals 12 yan. Divide both sides by 2, x must be 6. And sa pangalawang equation, solve natin magiging y equals 3 plus 7 yan, which is equal to 10. And that's it. X is 6 and Y is 10. Next, tandaan natin yung perimeter. Perimeter ng parallelogram, kailangan mo lang ay isang shorter side saka isang longer side. So to do that, pili ka lang ng isang side, no? Piliin natin yung GM, yung Y plus 3 kasi mas madali yan. GM is equal to Y plus 3. Substitute natin, GM is 10 plus 3. And final answer natin dyan ay magiging 13. So 13 ang length ng GM, pati yung RA. Next, yung para sa isang side naman, piliin natin yung MA. Yung MA na equal sa
x plus 7. Substitute natin, MA becomes 6 plus 7. Ayan, ang MA ay 13 din. So, nagkataon lang na parehong 13 din. Ngayon, perimeter ay twice ng 13 plus twice ng 13. And that is 13 plus 13 is 26. And 13 plus 13 is 26. So, final answer natin, perimeter is 52 units. Yun na yung ating magiging conclusion. What else? Ano yung magiging conclusion pa natin dito? We can say that the given parallelogram is a rhombus kasi lahat ng sides niya ay congruent. Tigta 13. Next, problem 7 ay medyo challenging. Side A of a parallelogram is twice longer than side B. Dapat doon pa lang ma-realize mo na yung side A ay mas mahaba kumpara sa side B. Kung ang side A ay 10, dapat yung side B ay 5 lang. 'Di ba? Kasi pag dodoblehin mo daw yung side B, doon pa lang siya magiging equal sa side A. Again, yung side A ay mas mahaba kumpara sa side B. Its perimeter is 78 decimeter. Calculate the length of the sides of a parallelogram. Wala siyang binigay na figure pero gawa tayo para may guide tayo. So, assuming na ito ay yung parallelogram na involved, okay? I-label natin ng maayos. Alam natin na itong nasa taas yung longer, kaya gawin natin yung side A. Kung side A yan, side A din yung kaharap niya. So ito side B. Now, gawa tayo ng representation dito. So let X. Piliin natin yung mas mababa o yung mas maikse. So let X be side B. Kasi hindi natin alam yung actual measure kaya assume natin na X muna siya. Gawa tayo ng representation. Kung side B ay X, dodoblehin natin yung X. Yun ang magiging measure ni side A. Okay? Tapos sabi pa niya, ang perimeter ay 78 decimeter. Alam naman natin na ang perimeter kapag parallelogram pinag-uusapan ay pwedeng sabihin na twice the shorter side plus twice the longer side. Okay, substitute natin. Ang perimeter sa given ay binigay, di ba? 78. So gawin natin itong 78 equals, doblehin natin yung shorter side na nirepresent natin bilang x plus yung longer side natin ay magiging 2x. Tapos simplify natin yan. Magiging mabilis na 6x. Divide both sides by, of course, 6. So yung final answer natin dito for the value of x is 13. Okay? At alam natin na ang x ay yung side B. Ang kulang na lang ay yung side A, yung mas mahaba. Alam natin na 2x yon. Doblehin mo lang. 2x equals 26. So ito yung dalawang sagot natin. X. Ito yung dalawang sagot natin. Tapos final answer natin, side A is 26. Ano yung unit of measurement? Ayun, dm, decimeter. Tapos para sa side B, yun ay 13 decimeter. So ito yung ating magiging final answer, yung conclusion natin. To check, doblehin mo yung 26, 52. Doblehin mo yung 13, 26. I-add mo pareho yon, magiging 78 decimeter. And that's it. Tamang-tama. Doble ang haba ni side A kumpara kay side B. Next, problem 8. The parallelogram has sides lengths in the ratio 3:4 and perimeter 28 meters. Determine the lengths of the sides. Ganun pa rin, wala siyang binigay na parallelogram. Assuming natin na ito yung parallelogram. Tapos, naka-ratio daw siya na 3:4. Ibig sabihin ng ratio ay pag ginawa mong fraction yung mga sides, ang simplest form niya ay 3:4. Therefore, may nawawala na, may nasimplify na yan yung factor nila. So, gawin natin, ito ay 3x, ito ay 4x. Ang x ay yung factor na nawala sa kanila, yung na-cancel sa kanila para masimplify sila. Tapos, ganun pa rin, ang perimeter ay 28 meters. Perimeter is equal to twice the shorter side plus twice the longer side.
Substitute natin, perimeter is 28 equals twice 3x plus twice 4x, yung longer side. Simplify natin yan, 28 is equal to 6x plus 8x is 14x. Divide both sides by 14, ang x ay magiging 2. Okay? Ngayong alam na natin yung value ni x, i-substitute natin para malaman natin yung mga lengths ng mga sides. Yung longer side ay syempre yung 4x. Substitute natin yan. 4 times 2 is 8. Burayin natin ng konti. Is 8 meters. At para sa shorter side, yun ay 2x. Or, sorry, 3x. So 3x is equal to 3 times 2, which gives us 6 meters. Ito na yung ating final answer, yung ating conclusion. Okay? Conclusion, the longer side is 8 meters and the shorter side is 6 meters. Problem 9. The figure below is a parallelogram. If the measure of angle E is 65 degrees, find the measures of the remaining interior angles. Interior means nasa loob. So, ang nawawala ay tatlo. Angle N, angle I, and angle C. Una sa lahat, hindi natin pwedeng gamitin yung property number 1 dahil angles ang involved dito. However, meron tayong property number 2 and number 3, di ba? Na involved ay mga angles. Sabi niya, opposite angles are congruent. So, therefore, kung ano ang measure ng isang angle, yun din ang magiging measure ng kaharap niyang angle. Eh dito, yung angle E saka angle I magkaharap. Kaya yung measure ni angle I ay 65 degrees din. So, meron tayong isa. 65 degrees din yun. Next, ang hinahanap na lang natin ay yung measure ni angle C. Kung alam natin yung measure ni angle C, alam na rin natin yung measure ni angle N. Kasi nga, opposite angles are also congruent in parallelogram. So, gawin natin, ano ba yung relationship ng angle E saka ni angle C? With respect to their position, sila ay magkatabi, sila ay consecutive angles. Therefore, dapat pag pinag-add mo yung dalawang yan, yung angle E saka angle C, dapat 180 degrees sila. Kasi sabi ng property number 3, consecutive angles are supplementary. So, anong dadagdag mo kay 65 para maging 180? Answer? Correct, 115 degrees. Kaya pwede mo sabihin na ang measure ni angle C ay 115 degrees. And that's it. Alam mo na rin yung measure ni angle N. Yun ay 115 degrees din. Now, to check, i-add mo lahat ng angles na yan. 65 plus 65, 130 yon. Tapos, 115 to, saka 115 yon, yun ay 230. 230 plus 130, yun ay 360 degrees. Diba? Ang sum ng interior angles, yung apat, ay laging 360 degrees. Now, kung gusto niyo ng detailed solution, balikan niyo yung ating video tutorial on how to use the properties of or apply the properties of parallelograms. Problem 10. In parallelogram MARK, the measure of angle A is 3x plus 11 and the measure of angle K is 5x minus 9. Question, what is the measure of angle A and the measure of angle K? Pinapahanap yung actual measure. So, makikita natin sa figure na yung angle K saka angle A are opposite angles. Therefore, kung alam mo yung measure ni angle A, alam mo na rin yung measure ni angle K. Kasi nga, opposite angles are congruent. Now, para mangyari yon, kailangan alam muna natin yung measure o yung value ng variable na yan. To do that, yung 5x minus 9, pwede natin siyang i-equate kay 3x plus 11. Kasi nga, sabi ng property number 2, opposite angles are congruent. Solve natin to, magiging 2x equals 20. Divide natin both side by 2. X must be 10. And that's it. Alam na natin yung value ni x. Now,
pili tayo ng kahit na angle A or angle K. Piliin natin yung angle A para alphabetical na lang. Angle A is 3x plus 11. Para mahanap yung actual value, i-substitute natin yung value ni variable x. So 3 times 10 plus 11 yan. So ang measure or yung actual measure ni angle A ay 41 degrees. And that's it. May sagot na tayo para sa measure ni angle A. Now, para sa measure ni angle K naman, hindi mo na kailangan pa mag-substitution na kopyahin yung 5x minus 9 dito. Hindi na. They are opposite angles, di ba? Yung angle A at saka angle K. Kaya yung angle K ay kapareho lang ng measure ni angle A. So therefore, ang measure ng angle K ay 41 degrees din. And that's it. Ngayon, yung problem 11 saka 20, tutuloy na lang natin kasi medyo mahaba na yung ating video. So click na lang yung next video. Goodbye and thank you.